Ganda. Bike check tayo mga ka-Opa Jack dito sa bike ng ating kaibigan dito, Chingu. Dito nga pala kami sa mga South Korea. Ito yung iba-bike check natin para balak natin bumili na. Ang may-ari nga pala nito, si Bro Edward. Bro. Ngayon, umpisa na natin mga ka-Opa Jack. Bali, mag-umpisa tayo sa mga parts niya. Ginawa natin ng video to para sa mga gusto na ka-Opa Jack natin dyan na bumili ng bike. So, ang frame niya nga pala ay gawa ng kilalang. Nakita nyo, Giant. Ayan mga ka-Opa Jack. Giant siya na talon ang kanyang model. At ang kanyang frame na provider ay Giant. So mag-umpisa tayo dito sa kanyang group set. Bali, ayan mga ka-Opa Jack. Ito nga pala ay Diore XT. Na ito yung unang labas ng Diore XT na kanyang RD o rear derailleur. Nakita nyo, ayan. Hindi mag-focus. Ayan, XT. Bali ito ay 10 speed na Diore XT. So bilangin natin yung kanyang cassette. Ayan. Hindi lang makita kasi medyo madumi na. Siguro to nasa 11 teeth. At ang kanyang pinakamalaki ay 36 teeth. Kita nyo po ba? Ayan o. Mag-focus. Ayun, 36 teeth. So bilangin natin yung kanyang speed. Cassette type nga pala to. Ang kanyang cassette. So bilangin natin kung ilang speed nito. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sakto, 10 speed. Ito nga pala ang setup nito ay 3x10 speed dahil ito po ay nabili dito, naka Halotech na 3x po ang ating crankset. Bali ayan po, ka-Halotech siya ng Shimano. Kumbaga itong group set na to ay bali built-in siya ng Giant na Shimano Diore ang kanyang ginamit na group set. So ang kanyang chain ay Y100. Maganda na to. Although hindi siya dito na kasama sa sa group set ng Shimano. At ayan, bali ang frame size ay medium. Kita ba? Ayan, medium. At seat post niya ay gawa ng upright. Mag-focus ka. Ayan, upright. At ang kanyang seat clamp ay gawa ni Giant. Ayan po. At dito naman po sa kanyang wheelset ay gawa po ni Maxxis Icon. Icon na po yan. Magandang tarir na po ito. At ang wheel size niya ay 27.5 by 2.0. Kaya niya mag-accommodate ng 65 PSI. Maganda na po to. Ewan ko lang kung itong tire na to ay pwede ito sa tubeless ready. Double wall ang kanyang rim. So wala tayong magnet kaya hindi po natin magnet ang pero feeling ko ay aluminum. Ayan po, aluminum. Siguro stainless na rin tong kanyang spokes. Kasi makikita nyo naman sa kanyang tornilyo dito, anong tawag dito, ay hindi siya kinakalawang. Pero malamang sa malamang ay pag hindi ito stainless ay aluminum na yan. Kasi Giant naman yung provider, malamang hindi sila magkakabit ng mga parts na pipitsugin lang. So ang kanya namang
tapakan ng ano ng pedal ay steel material na ball bearing pa rin. Ito yung kanyang stock. At ito aluminum din yung kanyang seat post. Aluminum yan. Siguro nasa, di natin alam kung ilang millimeter to. Siguro tingnan natin pag tinanggal. Ay, nabura na mga kaupadyak. Nabura na. Hindi na siya makikita. Ayun, meron pa pala. Ang kanyang... Wala, mga kaupadyak. Nagtago na. Parang na siyang si Casper. Nagtago na siya. So, balik natin. At yung kanyang battle cage maganda dahil bukod dito ay meron pa siyang extra dito. Pwede siyang i-battle cage at pwede siya sa, siguro to daanan to ng sa seat post. Itong anong to sa seat post yan, para kung gusto maging automatic yung seat post dito, tumataas bumababa para magamit ng maganda sa trail. At ang kanyang wheel set dito naman parehas lang din, 27.5 by 2.0 ng Maxxis. Ayan po. Ay, 2.2 pala ang kanyang size ng buong tire. 2.2, malaki na to. Pwede nang panlaban sa trail. Pwede na tong ipang downhill. At ang kanyang fork naman ay gawa ni Santur may gawa, si SR Santur. At ito ay air fork na to mga kaupadyak. At remote, may remote na rin siya para do sa mga tamad. Dito lang i-access mo na yan. Baba. Nare-remote na yan. Hindi na siya magba-bounce. Ayan, mga kaupadyak. Release, magba-bounce. Ano? At dito naman tayo sa kabila. Ang kanyang rotor ay gawa ni Tektro. Tektro nga pala ang kanyang ano, brake set. Dito sa kanyang front, ilang millimeter ang kanyang rotor. Walang nakalagay kung ilang millimeter ang kanyang rotor. Ayun, 160 millimeter ang kanyang rotor. 160 ang size. Centimeter. At sa likod, tingnan natin sa likod kung ilan. Parehas, 160 ang size. Ang kanyang brake caliper ay gawa ni Tektro. Quality na to. Ito ang lumalaban na kay Shimano MT200 na brake caliper at brake group set. Maganda to dahil sa Merida at Giant, ito yung pangkaraniwang ginagamit. Kita ba? Yan, Tektro. At kanyang brake set dito sa kanyang lever. Ayan, mineral oil hydraulic brake gawa ni Tektro. At ang kanyang brake, ang kanyang shifter, ito ay shifter ng sa front, sa FD, front derailleur FD 3x gawa ni Diore XT. At ito naman yung sa kanyang RD, sa rear derailleur 10 speed Diore na po yan. At meron siya dito, makikita nyo, mag-focus ka. Ayan, Diore Shimano. Meron siyang indicator dito pero di mo makikita kung anong speed na ang nasaan na siyang speed, pero may indicator siya, yun, oh. At ang kanyang seat post, ang kanyang stem, yan, stem niya ay gawa ni Giant pa rin. Ang kanyang size ay 31.8 mm. 31.8 mm, yan po. Maganda po yan.
At ang kanyang handlebar ay gawa na rin po ni Giant. Ayan, Giant Connect. At ang kanyang size ay 31.8 mm clamp. At ang kanyang wide ay 730. Mula dito po hanggang dito ay 730 po yung kahaba. Yan po yung kanyang handlebar. At ito nga pala ay non-tapered head tube. Pero pangkaraniwan po sa talon na Giant, ito po ay non-tapered pa. Pero yung talon, kung di ako nagkakamali, talon 3 and talon 2 ay tapered na yung kanyang head tube. O ano mga kopa, nagustuhan niyo po ba ang ating bike check ng Giant? Kaganda po ng kulay. Ang kulay niya po ay yun alibok po kagaling po lang nito sa drive. Kaya hindi po nalilinis ng ating kaibigan. Matte ang kanyang kulay na gray. Matte gray, dark gray siya. Tapos ang kanyang decals ay, ayan makita nyo po, glossy. Naka-inbus po siya ang kanyang decals. Internal cabling, wala na pong madumi dito. Kita nyo po, lumusot dito yung kanyang RD at tumagos ayun sa ilalim. Ito rin po yung kanyang hydraulic brake sa rear. Dito naman po yun pumasok. Ayan po, pumasok dyan at lumabas din po dun sa ilalim. At ayun po, Halotech ang kanyang crankset, gawa ni Shimano 3x. Yan po, naulit lang po natin. Paulit-ulit. At may napansin ako dito sa kanyang frame. Bali dito, nagkaroon siya ng straight na sa kanyang chainstay. Ayan po, straight lang siya. Kung mapapansin nyo. Pero, makita nyo po dun sa kabila, meron siyang parang drop. Para yung sa lagayan siguro yun ng ano. Tingnan po natin. Ito yung sinasabi ko. Dito sa kanyang sa kanyang arm na to, makita nyo po, nagkaroon siya dito ng drop. Yun po ay dinesign para itong kanyang caliper ay mas ma-access po ng pagtutornilyo. Kasi pagkaraniwan po, kung ito straight, itong caliper na to, nandito to siya sa lugar na to, dito. Ayan, dyan sa lugar na yan. Kaya pag magtatanggal tayo ng bolt, mas mahirap. Di katulad dito, pag nandito yung iyong allen, mas mabilis mo ma-access ng pagtanggal. Dito may babangga. Kaya siguro ang dinesign dito ni Giant, naglagay siya ng drop dito na extra na dropping. Ito nga pala, meron siyang extra para sa kung gusto mo maglagay ng stand. Pero rin maglagay dito ng rear na carrier. Ayan po, tornilyo dito at dito. Yan lang po yung napansin ko dito. Sana lang ginawa ni Giant. Pero yung mga po, iba po ay halos kung ano yun nandito na design ng kanyang frame, sana itinulad niya na dito. Ayan nakita niyo po yung kanyang chainstay ay naka-straight lang. Siguro yung nakita ko naman dun sa ibang frame, ganun na rin yung style na parehas na naka-drop na. Naka quick release. Makapal yung kanyang RD hanger. Quick release po to. At yun nga palang talon 3 ay naka true axle na yon, kaya mas maganda yung design nun. Kaya lang mas maganda rin ng presyo. Meron siya ditong support. Yung iba kasi walang support. Maganda to kasi kung gagamitin mo sa trail, extra po to sa kanyang magpapatibay para hindi masira ang ating frame. Ganun din po sa baba. At mapapansin nyo po, hindi po siya smooth welding. Ayan po, kita ang bakas ng kahapon. Ayan po. Maging sa kanyang head tube, hindi pa rin pa siya smooth welding. Pero maganda naman yung kanyang pagka pintura. Kaya hindi mo mapapansin yung gantong mga pagka welding niya. Dahil pag Giant talaga mostly, ganyan yung ginagawa nila. Ang pinakang purpose kasi nila doon,
kung ito'y gagawin nilang palilinisin nila na smooth weld, ay tendency na medyo magkakaroon pa ng hina ng kapit. Compare sa ganto, mas matibay yung ganto. Para sa akin, mas maganda yung ganto. Yung hindi na siya i-smooth weld dahil mas makapal yung welding, mas matibay, tipo pa. Ayan. Ang stanchion niya ay nasa 100 mm ang travel. At overall, ang aking pong conclusion dito ay talagang astig, napakaganda. Ready na siya for trail. Ready na siya sa mga down trail, pang bundok. At ayan, napakaganda po. Talon Giant. So ayun mga ka-Opa Jack, sana nagustuhan nyo ang ating bike check. Yung mga gustong bumili tulad ko ay yun nga, sana nakatulong ang ating video.